Wait, bago ka mag-scroll, tanong lang, ikaw ba yung laging tinatawag ng bunso sa pamilya? Pero ikaw din yung unang natutong tumanggap ng bigat ng buhay. Yung tipong habang iniisip nilang wala kang problema, ikaw yung tahimik na nagsusolve ng sarili mong gulo. Mag-isa, stay ka lang sandali kasi baka kwento mo rin to. Alam mo yung pakiramdam na hindi mo naman pinilit pero kusa mong kinuha yung responsibility. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil alam mong walang ibang gagawa. Bunso ka pero ikaw yung marunong makiramdam. Ikaw yung marunong mag-iwas sa gulo at ikaw din yung unang nag-a-adjust kapag may mali. I learned to read the room not because I wanted to, but because I had to. Kasi minsan, mas madali pang intindihin yung iba kaysa ipaintindi yung sarili mo. Habang nakatayo ka dito at nakatingin sa malawak na palayan dito sa probinsya, napaisip ako, ilang beses ko bang pinilit na maging okay kasi hindi naman talaga ako okay. Ang gandang view, parang expectation na dapat strong ka. Dapat kaya mo, dapat hindi ka nagrereklamo kasi bunso ka, di ba? But the truth is, being the youngest doesn't mean being a weakest. Minsan, kami pa yung unang matutong maging matatag kahit walang nagtuturo. Yung tipong tinatawag ka nilang bunso, ikaw pala yung tahimik na nagdadala sa sarili mong laban. And yeah, nakakapagod din. Yung gusto mo na lang minsan may makapansin, may magtanong kung okay pa ba. Pero sanay ka na sanay ka nang mangumiti kahit pagod, sanay ka nang magsabi na okay lang kahit hindi. So kung nandito ka pa rin nanonood, nakikinig, maybe this is your sign. Na hindi mo kailangan maging malakas palagi, na okay lang mapagod, okay lang tumahimik. Pero hindi ka pwedeng sumuko dahil kahit hindi nila nakikita yung tahimik mong laban, mahalaga yon. At balang araw, yung pagiging tahimik mong matatag, magiging dahilan kung bakit ka lalong magiging matibay. So stay, huminga ka lang at ituloy mo lang. Dahil kahit bunso ka, hindi ka lang.